ayan, welcome po ulit sa aming YouTube channel. So yun guys, bale wala po kami ngayon sa Mindoro, nasa Nueva Vizcaya po kami. Kasama ko ang dalawang seniors. Ayan. Ayun nga guys, si Auntie Pasing kasi is magpapakasal dito sa Nueva Vizcaya, kaya napunta kami dito. Dapat pauwi na rin ako sa Mindoro, kaya lang hindi ko rin mahindihan si Auntie Pasing. Kaya sumama na din ako. Then si Auntie Pasing, hindi rin dapat yan kasama. Nakonsensya. Napasama na rin siya. So si Ping at si Madonna hindi na sila sumama at galing na sila dito nung nakaraan. Parang ayaw na nila magbiyahe ng malayo. Medyo malayo kasi itong lugar ng napangasawa ni Auntie Pasing. So, yung anak niya rin. ay, medyo malayo kasi guys yung napangasawa ng anak niya. So, yun guys, bale mag-video din kami dito kung ano yung activity namin dito para din ma-share namin sa inyo. At hindi sayang yung aming punta dito. Ngayon is mag-harvest kami naman ng papait. Ayan, parang ewan ko kung natikman niyo na tong papait, pero ako natikman mo na ba, Ante? Hindi mo pa rin. Ako natikman ko na siya, masarap lalo pag ginisama sa alamang at kamatis. Tara guys. Let's go. Nagtagayan, nagkumpumugin. Walang lampas bantay. Nasa din kami guys, nasa bukid din kami. Auntie Ligaya, first time mo dito na? Oo. Karating sa Vizcaya. Matanda na ako, ngayon lang ako nakapunta dito. Tapi agpaparaw ka nga ay. Mo? Basta magluwas to sa Auntie Ligaya, may ubo. Silog magayan. Takway mata. Takway. Takway. Hindi pa ka lang papait na. Breakfast natin tong papait. Magala. Uy, gabutin lang. Gabutin lang. Ito guys yung papait. Yan na. Hindi yan. Yan ang papait. Ito di ba? Oo. Oh. Ayan. Parang damo lang siya pero kinakain pala. Pagkaiti siguro ni Jogi, hindi na siguro makan. Kita nyo man, nakasarak kami man ito yung bakiran. Paano i-discover ito, no? Paano na-discover yan? Ayan ang dami guys Ito siya yan. Ito. Wow. Galing. Walang sangkap to? Ay, yung pala tamtama yung almag bago kamatay. Oo, Yun, ante. sarap. Ito guys yung mga ar-aritos namin nung bata Ginagawa naming hikaw-hikaw yan Yan. Sa pang subi-subi ante na. Nilalaga nila as pang subi-subi. Kami naghahanap pagkuhan. Di ba para lang tayo nagasik ka ng damo. Wan. Ay paisura na yung kasama yung remote. Ayan guys. Dami. Ito ang dami Ini magado. Pasensya na guys, 3 lang kami ngayon. Sana pagtiyagaan niyo pa din kami. Charles Angels.
naipon yung anak ni Auntie Pasing dito sa ano, Biskaya. Nagsiluwasan din. Pero isa na lang yung kulang. Reunion na nila. Nakukonsentrate nung mag-uwi kami, sabi niya eh. Ako na lang ang wala doon, sabi niya. Magsama na kaya ako. Eh, paano yung kalabaw na basal mo? Eh, hanap ng kon eh, nagpusto. Ba't ng Taiwan? Eh, sabi ni kon eh, ikaw na lang kaya Annalyn. Ayaw ko kung hindi ka kasama, sabi man yung isa. Maganda sa ito, Auntie Ligayan. Mataas sa vitamin C yan. Para tayong magpaligo. Para pagpaligo ng ano to. Iba pang nakuha ko yata. Unti lang to pag naluto. Pakainin namin yung mga kasama. Marami silang lumuwas guys galing Mindoro. Isang ban sila. Kaya marami kami dyan magulo. Dapat pauwi na din ako kaya lang. Nantay ko na sila para sabay-sabay na kami pauwi. Ito siya guys, sa mga hindi nakakakilala ng ano na to, pagkain. Pagkain po yan, baka meron sa inyo, kinakain po yan. Pwede siyang ihalo sa ano, sa munggo, gawin mo siyang parang yung sa malunggay yan, pwede to. Tsaka sa tinola, masarap. Lampas ng bundok. Papait. Yung ginasabi ni Agnes na kon, yung leksyonan daw. May vlog natin. Mayang gabi. Bukas. Leksyon? Oo. Leksyonan daw ng baboy. Ito lang siya, kala mo damo. Pero pag ako nasa lubong ko to sa daan, hindi ko akalain kuan, papait. Kasi yung sa Tarlac, malalaki yung dahon niya, parang iba nga to eh. Ito kaya yon? Kahit sa tangon, malalaki. Di ba kalalaki yung dahon niya? Kita mo, nagtaka na naman sa Deligaya. Ibang papait siguro to eh. Baka iba rin ito. Papait din. Kaya nga, parang sabi ko, parang iba naman ito. Sigurado ba si kuya to? Malalapad ang dahon eh. Oo. Parang ampalaya nga na ako. Iba rin siguro to, kinakain no? Di, kainin din natin eh, anong road. Tikman din natin. Mm. Hindi natin natitikman. Marunong talaga mag-ano, no? Sa bundok, hindi ka magugutom. Maraming vitamin na pagkain. Tara, luto na natin to. Pwede na to. Masipag ka lang mag... Apo, nakakulkul-kul mo data ko mo. Tara. Dami pa oh. Oh, di ba? Ang dami naming ano nakuha. Mating-mating. Yan guys, si Kuya Dani, ang dami niyang nakuhang ano, takway. Kala namin hindi kayo nag-aulam ng takway dito Kuya eh. Dami nito. Dami nilang takway oh. Why? Takway ng gabi. Pero kung sa kamay. Gabi din yan? Gabing ligaw. No? Oo. Dungdungin yung tao. Ano luto dyan? Oh. Ang kunimante. Kadami na oh. Ang saluyo. Daludal. Kuya Danay, parang bakit parang kaliliit to? Yung kanya, hindi yung dahon niya, ba't papayat ka talaga yan? Oh, papait to. Yung mga papait, native na papait yan. Ah, native. Yung sa amin, di ka namin nga may nalalapad bulong na kasla. Yung sa Lantay. Oh, yung sa Tarlac, para siyang ano. Native ba yun? Pero pag ano, pag yung tubig-tubig talaga, malalapad ang dahon. Pala yun. Native daw to guys, kaya maliliit.
Iba talaga pag native. Ayan guys, hugasan natin yung ating papait. Yan guys, magpitas naman tayo ng talong. Prito natin. Ito oh, dami bunga oh. Yung gasayad kunin prito natin ah, kasarap to sa prito. Ayan oh, may bago tayong member. Anak ni Auntie Pasing. Oh, di ba? Ang daming anak ni Auntie Pasing. First time niyo siya ma-meet. Kagandahang ano, Arlene. May upo oh, no. Tama lang ilaw natin eh. Tama na. Dami na. Tara na. Dami tayong pang ulam. Ayan tayo sa kanila pa rin yan. Hindi na. Doon na sa kanila. Dapat yung maupo at anay. Magpitas na rin tayo guys ng okra, panglaga. Diba? Kahapon itong mga sili. Lamita. Walang pa na daw ngayon. Ang ganda ng sili oh. Ang lago. Oh, ang ganda ng dahon. Sila pag sabayan to, sama-sama sila. Ang natin ay prito. Walang uling. Dito tayo guys ng talong. Tsaka daing. Ayan oh, sarap oh. From Mindoro pa yan. Ayan guys, magpiprito rin tayo ng daing. Siyempre ano, sa mga nakanin. Ilakban. Sarap ng ating agahan. Si Auntie Ligaya guys, agurigur sa manan. Nya ka mga batbagatanan. Nagkapay mo ti kuan biyahe. Nagkaputi bagina. Di na lang tultulagan. Wow, si kakakwa. Pintas ti kuam. Talaga ah. Nalay maturog ko. Kaya gayaan mo ako eh para... Alam mo kung bakit ante? Kasi si ante hindi mapili. Kung Kaya ng ulam, di ba ante? Lahat ng gulay kinakain. lahat ng makain, kinakain ko. Di, Si Auntie Ligaya, maselan. ano tulog lang ah. Dili, dito na lahat. Dami oh, sarap ng papae. Ito guys yung papae. Suka sana dito. Dito na lahat. Mapait nga siya guys. Inam, kain na! Kain na! Dito tayo sa mansion ni Don Brian. Ayan, ang mga galing Mindoro. Papait talaga. Papait ka talaga. Papait talaga. Papait. Nagkuha kami ng papae. Hinirog ko lagyan mo ulam. Ito mo ko ng ulam dito. Kahit huwag kang magbugong, basta yan. O tapos yung okra, sarap yan. Dito ako buko ka ng ulam mo dyan. Gusto ka ng ulam mo dyan. Sarap ito. Naibos ay royot nga papae.